Ako po si Senyora Menos y Menas. Kayo po ay si... One half. Kung ganun, fraction ka. Oo, fraction siya dahil may numerator sa itaas at may denominator sa ibaba. Three-sixth? Ang hirap namang sabihin ng pangalan mo. Pwede bang tawagin kitang 3/6? Gaano kalaki ang 3/6? Sinasabi ng denominator kung sa ilang bahagi nahati ang isang bagay. Three naman yung numerator mo, kaya 3 yung kinulaya mo. Ang 3/6 ay kalahati ng... ano ba? Kalahati ng isang buo! Senyora Imenos, asan po yung mga ibang fraction? Halika, hanapin natin. Sige po. Tulog pa? Si Don Juan. Maghihintay kami. Salamat. Pues, mag-compare muna tayo ng mga fractions. Senyora Imenos, paano po ba mag-compare ng fraction? Kailangan makilala mo muna ang pamilyang fraction. Senyora Imenos, itong fraction na to, kung ano ang numerator niya, ganun din ang denominator. Ano kaya ang size ng 4/4? Isang buo na hinati sa 4. 4 din ang may shade. 7/7 naman. Parehong shaded lahat ng parts. Ibig sabihin, equal to 1 o isang buo. Ang 4/4 at ang 7/7 ay mga fraction na equal to 1. Diyan nabibilang si Don Juan. Senyora Imenos, yung fraction na yan ay equal to 1 dahil pareho po ang numerator at denominator. At ito pong fraction na to ay equal to 1 din dahil pareho po ang numerator at denominator. Pero ito, hindi! Dahil mas maliit ang numerator kaysa sa denominator. Tama ka, dahil ang 1/4 ay hindi equal to 1.